Ito ang ating mga ingredients. Siyempre, una na dyan ang ating bangus. So kung mapapansin nyo, may kaliskis ang gagamitin ko dito. Optional lang kung gusto nyo na mayroon din. Pwede naman ding wala. Vinegar, water, ginger, garlic, onions, green peppers or yung siling pansigang, fish sauce, ground black pepper, at salt. At saka nga pala, pwede rin kayong maglagay ng mga gulay, kagaya ng okra, talong, at ampalaya. Para sa exact measurement ng mga ingredients, ilalagay ko na lang sa description box. Simulan na natin. Sa isang pot, pagsasama-samahin lang natin ang lahat ng mga ingredients. Takpan at hayaan lang kumulo ng mga 10 minutes. Pagkatapos kumulo ng mga 10 minutes, tingnan natin at tikman. Timplahan ng asin, depende sa inyong panlasa. Takpan ulit at ituloy lang ang pagluluto for 20 minutes. After 20 minutes, luto na ang ating paksiw na bangus. Sana nagustuhan nyo ang recipe na ito at kung meron kayong gustong i-request, comment nyo lang sa ibaba. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe for more videos and thank you for watching!